Nandito naman tayo sa aking kusina at magluluto naman tayo ngayon ng Bicol Express. Simpol, luto na, ha. So, meron akong pork belly dito, liempo. Hiniwa ko ng maliliit na piraso at ilalagay ko sa aking pan. Ininit ko na yung pan natin para mag-sear na siya. O ibig sabihin, medyo ma-prito siya ng bahagya. No? Ayan. So, ginagawa natin to para medyo lumabas ng konti yung kanyang sariling mantika. Hayaan lang natin tong ating baboy na magmantika. Asinan lang natin siya ng konti. At habang niluluto natin yung ating baboy, handa natin yung iba nating mga ricados. Simulan natin sa sibuyas. Slice lang natin yung ating sibuyas. Yan, mince natin. Yan, sibuyas. Then, luya natin. Masarap to pag medyo maluya talaga yung ating Bicol Express. So, very traditional yung version na gagawin natin today. Mince natin siya. Ingat lang sa ating mga daliri. Yan, mince natin. And kadalasan yung ating Bicol Express, wala talagang gulay. Ang gulay niya mismo, yung sile. No? So, handa din natin yung ating sile. Chop lang natin yung ating sile. Yan. Yung iba naman, kasi kung ayaw nila ng masyadong maanghang, nilalagyan nila ng sitaw or sigarilyas. Pero, yung gagawin natin today is purong sile. Ang gamit natin ay siling pangsigang. Yan. Then, bawang. Konting bawang. Pitin lang natin, flatten lang natin. Yan. Then, again, tad-tad din siya. Yan. And, ang pork natin, silipin natin yung ating pork. Tingnan mo. Naluto na yung isang side. Nakita natin, nag-brown na siya. Babalik ta rin natin. At nakikita natin, unti-unti na siya nagmamantika. Yan. Sinasangkot siya natin yung ating baboy. Yan. Ngayon, pwede na natin ilagay, lutuin natin saglit yung other side. At ilalagay na natin yung ating recado. So, bawang, luya, sibuyas. Huli ko yung sili ilagay. So, yung ginagawa natin, very traditional na Bicol Express, no? So, gigisa lang natin yung ating ricados kasama yung ating baboy. Sobrang bango na dito at lalagyan natin na pangpalasa natin ang bagoong alamang. Yan. So, may tip lang ako sa inyo. Ito, meron ako natirang luya dito. Yung gagawin ko dito, ibabalot ko siya later ng plastic wrap or lalagay ko sa plastic container at ilalagay ko siya sa freezer. Sa freezer ko siya itatago para hindi siya manuyot. At pag defrost ko, fresh pa rin siya. Hindi masasayang. So, ngayon lalagyan ko ng sapal or kinayod na niyog. So, ito yung very traditional na ingredient nilalagay sa Bicol Express. Yan. So, ihalo natin siya. So, magiging very thick, very rich yung ating sauce dahil dito sa ating niyog. And, ibubuhos ko yung aking gata. Yan. So, gata. Yan, kung gusto natin nalagyan ng siling pula, pwede din, labuyo, para maging mas maanghang. Pero sa akin, okay na yung siling green. Papakaluin lang natin hanggang lumambot yung ating baboy. Titimplahan ko lang siya ng konting patis. So, hindi asin yung gamit ko na pangtimpla, gamit ko ay patis para mas maging malinamnam yung ating Bicol Express. Yan, siguro mga 2 to 3 tablespoons at papakuluan lang natin hanggang lumambot yung baboy at medyo nagmamantika na rin yung ating Bicol Express. So, medyo lumapot na yung ating sauce and lalagay ko na yung ating sili. So, pwede mong dagdagan ng sili. And yung totoong Bicol Express, mas maraming sili kaysa sa baboy. Pero sa atin, hindi tayo sanay masyado sa sobrang anghang, kaya mas maraming baboy kaysa sa sili. Yan. And luto na yung ating Bicol Express. Sobrang simple ng ating recipe today. Eto na ating Bicol Express. Kain na!
Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimple. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.